Okay, magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang ating katipunan na muling sumasa inyo mga tagapakinig upang magbigay ng mahalagang impormasyon, magbigay liwanag at higit sa lahat makinig sa inyong mga daing at kuro-kuro hinggil sa mga problemang patuloy na nagpapahirap sa ating kalagayan at kabuhayan. Sa susunod na 2 oras, sisikapin po namin ipaliwanag ang iba-ibang bahagi ng ating ekonomiya at ang mga mabibigat pang local and international issues na may malaking epekto sa ating buhay at kinabukasan. Ito po ang inyong katipon na si Butch Valdes kasama ang ating co-host na si Itos Valdes ng Philippine LaRouche Society. At andito din po yung mga ating katipon sa Save the Nation Movement at ang ating kasamahan din sa Katipunan ng Demokratikong Pilipino, ang partido politikal natin. Kami po dito lahat ay nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa ating talakayan sa pagsusuri ng mga kasuluyang problema at paghahanap ng kaukulang solusyon. Okay. Opening the program this week was a milestone for humanity, I think. At the risk of sounding very glib, pero our program will now talk about the life and effects of Prince Philip. Right. Alam niyo po kasi, kakamatay lang po ni Prince Philip, yung asawa ni Queen Elizabeth sa Inglaterra. At kadalasan na minsan nababangkit po natin itong si Prince Philip sa ating mga programa dahil napaka ibang klaseng personalidad itong taong to. Siya ang isa sa mga namumuno ng yung World Wildlife Fund. Siya po ang nag-umpisa ng World Wildlife Fund. Fund means pera. At ito pong WWF, ang siyang kumukolekta sa mga iba-ibang institusyon para makapondo ng mga iba-ibang environmental groups. Katulad po ng Greenpeace, isa sa mga tagatanggap nila ng tulong. Yan po ang basically, at marami pa po tayong madadagdag dito. Yes, but I wanted to add also, itong si Prince Philip, syempre, matagal na po natin kilala to. And honestly, kahit ibasa natin sa lahat ng mga mainstream media ngayon, lahat sila parang pinupuri siya as a royal family, right? And then he is the head of the royal family, the British Empire, kumbaga. And he is the Queen's consort, they called him. But what he represents and what he is, sa lahat na binabasa natin at pinapanood sa mainstream media, siyempre dito sa KDP, mahilig po tayo sa katotohanan. So we will not celebrate his life. In fact, we've always tried to bring the truth about people and what they represent, what ideas they've represented throughout their lives. And what we can say now is Prince Philip and what he represented and what he worked for throughout his life, he is one of the most evil people in history. Sa amin pong palagay ay hindi po kami, marami pong evil people kaming itinuturi, katulad po ni George Soros, Bertrand Russell. sila Bertrand Russell. Right. Yan po mga ganyang klaseng tao yan at walang pakialam sa buhay ng mga sangkatauhan. No? Ito pong yan si Prince Philip. Isa siya yan ang panda bear, yan yung kanyang logo sa World Wildlife Fund. No? Yes, but pero inayos ng konti para magmukha tayo. I think this is from LaRouche. Okay. Our LaRouche organization drew this na kinakain po yung buto ng tao ng panda bear. No? Ito pong si Prince Philip, he got very more famous even in the last 2-3 decades
when he kept on saying that he would like to be reincarnated, if he dies, if reincarnation were true, he would like to be reincarnated as a specially deadly virus in order to make his contribution to the world's overpopulation problem. Kanya pong palagay, kung siya ay isang deadly virus, mababawasan niya ang populasyon ng mundo. No? At yun ang kanyang kontribusyon sa sangkatauhan. Babawasan niya ang populasyon dahil ang reincarnation niya, ano na siya? Virus na siya. That quote was done in an interview and in a book that he had written kasi he was asked dun sa interview, why did you say that? Ang punot dulo niyan is that he believes that humanity is the enemy of nature. That humanity is the scourge or humanity is the cancer of nature. Kaya nasisira yung environment dahil sa tao. So sabi niya, pag sumobra yung tao, mas nasisira yung natural, yung kalikasan. So he said, okay, so can you show that second note? Yun na nga. So sabi niya, if I were an animal, 1987, I just wonder what it would be like to be reincarnated in an animal whose species had been so reduced in numbers that this was in danger of extinction. Ano kaya ang feeling niya? What would its feelings be towards a human species whose population explosion had denied it somewhere to exist? I must confess that I am tempted to ask for reincarnation as a particularly deadly virus to solve this issue. To solve the issue of overpopulation. Kasi sabi niya, yung mga tao daw sumusobra na at nawawala na yung place in nature itong mga animal. So sabi niya, kawawa naman tong mga to, masama ng mga tao. Sana, ang iniisip ko, kung ako'y ma-reincarnate man lang, kung totoo man lang yon, gusto kong bumalik para pumatay ng lahat ng tao or limit ng population. That yung sinabi binasa lang ni Itos came from a interview by Fleur Cowles. If I Were an Animal, 1987. In 1988, just a year after, mayroon na naman sa Deutsche Press. Kasi tinanong siya, sinabi mo ba talaga to? Do you really believe this? Sabi nga, in quote, in the event that I am reincarnated, I would like to return as a deadly virus in order to contribute something to solve overpopulation. Right. Yan po ang kanyang pag-iisip. Yeah. At madalas pa po, meron pa po siyang mga sinasabi na kinakailangan magkaisa ang mga iba-ibang bansa para mabawasan ang world population from 7 billion, ibabagsak niya sa 1 billion in just one generation. No? In others, in 20 years. No? Babagsak ang ang gusto niya. Ang gusto niya. Yeah, yung intention. So his whole life, this was in the 80s, right? 70s, 80s. In the 80s, he together with Prince Bernhard and another person, I forget, mamaya, nasa report yan, formed the World Wildlife Fund for Nature. Ito mga ex-Nazi po. Nazi. Ito yung mga... Nazi ni Hitler. Nazi ni Hitler. Because yung history nitong si Prince Philip is tied very closely to the Nazi party. And his sisters were all Nazis, married to all Nazis. Lahat po sila, in other words, Nazi ang pag-iisip. They were members of the Nazi party. The Nazi party. So, pati na si Prince Philip, nung panahon ng gera, bago pumasok ang Inglaterra nun sa naka-uniforming Nazi. No? Yes. At sumasaludong Heil Hitler kay Hitler. No? So this is the history of that guy. And the dedication throughout his life po and the British royal family. And they were always the populists. They supported all causes like global warming
environmentalist. Sila po yung nagtulak niya. Tulak. Because if we understand history, now we've shown this many times before in our show, you have to understand this is just the latest soldier in their army of the New World Order trying to depopulate the world. That is Prince Philip. Kaya, may kita nyo po kung ano yung nangyayari ngayon. Maski na hindi na namin i-spellingin para sa inyo. No? Nakikita nyo yung mga iba tao ng ganyan ng pag-iisip na nagdala ng ating sitwasyon ng ating mundo ngayon. Ganito. Hindi lang po si Prince Philip ang ganyan mag-isip. Ayan, Marami po pong mga ibang nagganyan mag-isip. Ito, sige, ano to? Yeah, this is just a picture from The Sun, a magazine during in England, no? Lumabas yung picture. Heil Hitler. Nagsasaludo sila sa Nazi. Sino to? Sino nasa picture? This is the young Princess Elizabeth. Itong Queen Elizabeth ngayon. Yes, she was practicing the Nazi salute in the 1930s in a home movie sa royal family, which reopened the issue of widespread British nobility support for Hitler and Mussolini at the time. Nazism and fascism. Yung itong mga elite, itong mga New World Order, itong mga oligarko ng mundo, they always support fascism and Nazism because they need to control the population. Yeah. But Prince Philip, with more Nazi connections than any other royal, became after World War II perhaps the most dogmatic environmentalist in demanding the human population be reduced. So there is evidence po. Hindi po kami haka-haka nito. Hanapin niyo sa internet. Alam po ng lahat niyan. Lalo na yung mga elite na oligarch. Okay, you can remove it na. Yung mga oligarchs, the royal family and the bankers, yung economists, itong mga bankero, itong mga, sabi ng Vatican, ekspertong dalubhasa sa mga they always say overpopulation is a problem. That's the same thinking po as the Nazis. That's the same thinking po as Malthusian. That's the same thinking as fascism. We tackled fascism. Yeah. They say overpopulation is the problem, and therefore we must take decisive steps to kill people. Yes. When you say we must take decisive steps to reduce population, that's the same as to kill people. Yes. In great numbers. Yes. No? Yan ang hindi lang yun birth control. Right. No? Right. Hindi lang yun yung mga retirees, wag mong tutulungan. Pero gagawa ka ng programa para malawakan ng mamamatay. Yes. Ang isa diyan, ang poverty. Yung gagawa yung economic program, itutulak mo yung patakaran pang ekonomiya, pampadami ng mahihirap. Dahil pag maraming mahirap, mas maraming mamamatay. Yes. Pag minsan, hindi pa sapat, no? Ang sinasabi nila, hindi pa sapat, kailangan siguro lagyan natin ng mga pandemya. Yun, yung mas daw, sabi nila biological warfare. Yeah. Because, sabi nga ni Bertrand Russell, if we have that quote again, about war, sabi niya, nag-iisip daw siya, kunyari, pilosopo lang siya. Sabi niya, kung mag-iisip ako, what's the best way to control populations? May war, may hunger, pag ganyan. So this is... Basahin mo. Slowly lang. I'll read it slowly po, para maintindihan Si natin. Bertrand Russell po ito. Isa din sa mga napaka-evil na tao, no? Yes. Na nabuhay noon, no? Ito, marami siyang kasamaan na ginawa, pero ito po ang paningin niya sa populasyon. Yeah, and this is what they all think. This is how they all think. They all come from the British Royal Society. Okay? Bertrand Russell, in his work, in his article, The Impact of Science on Society, after the war na po ito, 1950s, quote, "But bad times, you may say, are exceptional and can be dealt with exceptional methods. This has been more or less true during the honeymoon period of industrialism, but it will not remain true unless the increase of the population can be enormously diminished. At present,
the population of the world is increasing about 58,000 per day. War, So far, has had no very great effect on this increase. Sabi niya, yung World War II, di naman maraming namatay. Population mag-i-increase pa rin. Which continued through each of the world wars. So sabi niya, war has hitherto been disappointing in this respect. Sabi niya, nakaka-disappoint tong gera. konti lang ang namamatay. Konti lang namamatay, pero dumadagdag pa rin yung tao. Disappointing. But perhaps, bacteriological warfare may prove more effective. If a Black Death, Survivors. disappointing, if a Black Death could spread throughout the world once in every generation, survivors could procreate freely without making the world too full. So the state of affairs might be somewhat unpleasant. But, so what? So what? Really high-minded people, yung mga matatalino, dalubhasa, are indifferent to the happiness, especially of other people. Wala silang pakialam kung ang tao masaya o hindi. Ng ibang tao. Okay? Yung pong sinasabi na, if a Black Death could spread throughout the world once in every generation. Yung Black Death po, ito yung nangyari during the Dark Ages. Yeah. Na nagkaroon ng smallpox pandemic sa buong Europa. At halos kalahati ng populasyon ng Europa ay Wiped out. na-wipe out, maraming namatay. So ang sinabi ni Bertrand Russell, sana for every generation, minsan lang dapat magkaroon ng Black Death na tapos yung mga mabubuhay kaya nilang mag-reproduce ulit, no? Para hindi maging puno ang mundo, no? The state of affairs might be somewhat unpleasant. Sabi niya, medyo pangit ang nangyayari, no? But so what? No? Yung mga matataas mag-isip, baliwala sa kanilang ang kasiyahan ng ibang mga tao. This is Bertrand Russell in his work, The Impact of Science on Society. Yeah. Pero ito si Bertrand Russell, sige, thank you. Are we, can you take it out? Yeah. Okay, but ito si Bertrand Russell, we're showing this. This is how Prince Philip Thinks. thought all his life. Ganon siya mag-isip. Ganon mag-isip ang mga royal families of Europe. Have always thought like that. Kasi ang pag-iisip po nila, pag hari ako, yung pamilya ko lang ang importante. Lahat kayo, mga tao dyan sa baba, yung tinatawag nilang peasants or subjects ng queen or king, hindi ganun ka-importante ang buhay nyo. Ang sa inyo is to serve us. Yun ang punot dulo ng buhay nyo. Yun ang whole meaning ng buhay nyo is to serve the king and queen. Yan po ang pag-iisip nila since the beginning. Okay? And Prince Philip, Queen Elizabeth, and all of that were taught these ideologies. So too was Prince Charles. So too is their grandchildren. William and Harry and all of them. Ganon sila lumaki, ganon sila mag-isip. Lahat yan subjects ng Empire of England, right? United Kingdom. So, you have India before, di ba? You have Africa. Atin yan lahat. Sabi nga ni Queen Victoria in the 1800s, we must save Africa from the Africans. So, kunin natin yan. Ganon sila mag-isip po kasi feeling nila sa kanila yung mundo. At gusto nila ibalik dun sa situation na yun. Bago dumating ang America, the Republic, the Declaration of Independence, and nation states later on. Until now, ganun po sila mag-isip. Now, we have a short video, and it's nice because while we were reviewing the videos, parang, alam mo naman, yung idol natin si LaRouche. Meron siyang video in 2013, and the question from the audience, meron siyang parang webcast in 2013,
And he was addressing the question of fascism. Fascism. Yeah, what is fascism? Ano yung umpisa ng fascism? Okay. So we can listen to Lyndon LaRouche. Then, sige. Ang gusto ko lang idagdag bago ito po, sabayan nyo lang kami dito, no? Huwag kayong mawawalan ng pasensya. This is very educational for us. But it's not just an education for everybody, no? It gives you a better perspective of what is happening today. Right. Not just in the Philippines, but all over the world. No? Yes. Mas maiintindihan nyo kung saan po nanggagaling itong mga ganitong klaseng pangyayari sa ating buhay. Right. No? Where is it coming from? What kind of minds have created this kind of situation? Correct. And i-relate po natin as always to our situation here in the Philippines sa dulo ng programa, which we will bring it back later. Sige. Okay. Volume na. And you first identified Obamacare as a carbon copy of Hitler's T4 back in 2009 and put the Hitler mustache on Obama. Leading Democrats went hysterical and screamed that your warnings were extreme, were over the top. But just this past week, we've received reports that there's been a sudden change in attitude among certain layers of the Democratic Party leadership who are now beginning to realize that you were right all along and that your warnings about the killer fascist tendency of this president are now being proven totally correct. So, in light of that change, I wanted to invite you to elaborate on this in the context that we find ourselves in now. What we have is a global phenomenon, this horror show, which has destroyed the nations of Western and Central Europe already. They no longer have freedom, any freedom to speak of, so to speak. They're under management by the joint Dutch-British imperial system. And that whole center of Europe, central part of Europe, is now being butchered, plainly butchered. The thing is now being spread in terms of the Obama administration's role in the attempt to start a war against China. And this is very serious, an attempted war against China, where Korea refused to deal with Obama's administration on the basis of this, that they would not tolerate this attempt to start a war using Korea against China. So we're in the same kind of thing now. And on top of that, there is no possibility now, as long as Obama is not removed from office for elementary cause. If he's not removed from office, then those who do not work to remove him from office are guilty. They're guilty of the same crime as Adolf Hitler because they condone it. Because that's what the danger was with the Germans. The German people began to give in to Hitler. They're giving in to Hitler even before the war was the same kind of crime. It was a crime against humanity, which had already started in 1939, openly. And it was backed by Prescott Bush, who was the person who first intervened to allow Hitler to become the Chancellor of Germany, and who in effect made him and supported him, together with other pro-Nazi people in the British system and in the Bush family's system too. So the Bush family, since that time, including George H.W. Bush, including Bush, and this operation is the same criminal tendency, but in a more or less diluted form or disguised form. But that's what the policy is. And the Bush family's role in this is prominent all the way through. It is a Bush family problem, especially the family of Prescott Bush. And that's the problem. Do we in the United States have a sense of honor which refuses to deal justly with our own people
for the sake of giving opportunities to that Bush family. Now, and also remember, there's another crime. 9/11. 9/11, even though they have all these special protocols around to try to deny the truth, 9/11 was a product of the British monarchy, the Saudi kingdom, including the leading Saudi figure right now, who is involved in that. They did 9/11. And then the Bush family went ahead and pushed through a cover-up of 9/11, when in point of fact it was the Saudi leader who had been, at that point, was the ambassador to the United States. This Saudi leader personally is involved in setting up 9/11, personally. And he's now the head of the, still ahead of the Arabian system. So that's what the problem is. Therefore, what you see is a stink of corruption permeating our own institutions of government through these mechanisms. And the time has come, we will not save the United States. And anyone who does not move these guys out is actually implicitly condoning treason against the United States, treason against the human species as well. Because the intention here is global. We have now 7 billion people on this planet, estimated. And the Queen of England, together with her Dutch accomplices, has set forth a policy for reduction of the human population as rapidly as possible from 7 billion people to 1 or less. That is the policy of the Queen of England. That is the policy of the Dutch system. The Dutch were actually much ahead of their British cousins in terms of this kind of genocide. And that's where we stand. We are at the point where anyone who raises funny questions about my charges against Obama and his predecessors and the Bushes is wrong. And their wrongness in the fact that they have great influence in the nation means that their wrongness, it borders into clearly criminal intentions. Okay, you have a comment? Yeah. Well, nakita niyo po doon si Mr. Lyndon LaRouche at nagbibigay siya ng conference on 2013. Yeah. This was 3 years before President Donald Trump was elected. No? And he was referring to the criminal actuations of what's his name, President Obama. At the time, yes. Dahil si Obama, ang tawag niya kay Obama, sabi dun sa preliminary question, he is seen as a fascist, si Obama, katulad ni Hitler. Kasi nagkaroon pa ng picture doon, ewan ko kung meron tayo ngayon, Yung may mustache. na si Obama linagyan ng mustache ni Hitler. No? At ang daming nag-react noon, kasi bakit mo naman ihahambing si Obama kay Hitler? At pinaliwanag ni LaRouche na lahat yung kanyang patakaran, Yung T4 healthcare. yung healthcare at yung actually, pampabawas ng populasyon. And same copy, parang carbon copy ng Nazi. Copy nung Nazis. So Hitler din siya. Kasi tatandaan niyo po kung minsan naririnig niyo kami dito, dahil sabi magkakaroon ng population control, babawasan yung mga bata at saka yung mga retired people because they are considered useless eaters. At sinasabi ko po noon, sabi ko, ang term na useless eaters nanggaling po kay Hitler, Sa Nazis. sa mga Nazis. No? At ganyan nila gustong bawasan ang populasyon. Yung mga kabataan, pipigilin nilang manganak at hindi nila susuportaan. Yung mga matatanda, como retired na,
at hindi na tumutulong sa ekonomiya, Hindi na nagtatrabaho. hindi na nagtatrabaho, papabayan na nila din mamatay. No? Why? Because they are useless eaters. No? Ngayon, ganyan din yung Obama healthcare sa Amerika. Yun ang, tinutulak ni President, ni Mr. LaRouche sa tao para maintindihan nila. At marami naman nakaintindi. Pero isa sa mga importanteng sinabi ni LaRouche dito, bandang huli, sinabi niya, ang kanilang intensyon na pinagmumunuan ni Obama, si Queen Bush. Elizabeth, Yes. na ang kanilang pangkalahatan na intensyon na yung 7 billion people, no, mabawasan agad-agad in the soonest possible time down to 1 billion. So sabihin, papatay sila ng 6 billion. No? Paano nila gagawin yun? Paano nila gagawin yan? Yeah. Hindi pa sinasabi ni At that Mr. time. LaRouche, pero alam na natin kung ano yung mga pamamaraan. Itong ekonomiya, dadaan ng kahirapan, tapos ngayon meron tayong pandemic, no? Sadya. Alala po natin, I wanted to add, this was 2013. LaRouche was already calling for Obama's removal because of crimes against humanity. He was accusing Obama of being a Nazi. And this went around at the social media, everywhere around, and malaki po. Pero na-explain ni LaRouche, kung kinopya lang niya yung kanyang healthcare program sa Nazi healthcare program in the 1930s, edi pwede natin sabihin ng ganyan. Tapos itong Bush na kasama sa 9/11, remember po, sinabi na niya, nagkakakonsyaba yung Saudi Arabia, British royal family, at si Bush at that time. Kumbaga sinasabi niya inside job. Siya na nagsasabi at that time, and he had been saying this since 2001. Okay? Na hindi po aksidente to, hindi. So many things happened. Look now, 2021 tayo, looking back to what he was saying. And looking back to what has happened since then, nakikita po natin, tama si LaRouche. And nakikita po natin, this is the intention going back to Prince Philip and the royal family. This has been the intention, the philosophy of the royal family. Ito yung pinagbibigyan nila ng pansin, ito yung policy nila, ito yung pinagbibigyan nila ng funds. They use the World Wildlife Fund for Nature to collect funds to do these policies. When they donate to governments, they donate to... Ito yung gusto nilang mangyari, babaan yung population. Ganyan din ang gusto ni Prince Charles, yung anak ni Prince Philip. Right. Siya na ngayon ang namumuno ng mga ganyan. Right. No? So because that is the philosophy that they've always had. It's a Nazi philosophy. It's a Malthusian philosophy. Throughout history po, may mga tinatawag natin na poster boy or champion ng mga philosophy na ito. Napakita na natin dati si Al Gore pa. Napakita na natin si so marami pong Yung gusto ko lang idadagdag. Na-mention ni Itos yung Malthusian. Kuminsan medyo naririnig yung Malthusian. Yeah. Bibigyan ko lang kayo ng konting snippet na pag-alala dito kay Malthus. Yan. So if we have Malthus. Meron ka ba picture dyan ni Robert Thomas Malthus? Si Malthus po lived somewhere in the early 1800s, no? At halos yan po, ayan, 1766 to 1834. Yan din ang panahon na buhay itong isang ekonomista na sinusundan ng mga ekonomista ngayon. Itong free marketer na si Adam Smith. Adam Smith, ang sinasabi niya, free market siya. Kailangan wag daw makikialam ang gobyerno sa pamamalakad ng ekonomiya. Pabayan daw yung market forces to play. Sorry na lang kung meron mga
mahina dyan sa ekonomiya at mamamatay. No? Yes. Let the weak ones fall by the wayside. Survival of the fittest. Survival of the fittest, free market. Market. Okay. At sabi niya, ang gobyerno hindi dapat makialam. Okay. Yan yun si Adam Smith. Halos kasabay na this guy, Robert Thomas Malthus. Isa po siyang pastor, philosopher at ang sinasabi niya na ekonomista din siya, ang sinasabi niya, ang Inglaterra daw, noong panahon ng mga 1800s, ay naghihirap sa kanilang pagkain at marami po silang sa ekonomiya may mga problema. Ang sabi niya, ang problema dito ay sobra tayong tao. Sobra overpopulation. This is 1820s or 1810 when he was saying this. We are overpopulated here in England, sabi niya. The solution here, sabi niya, is to make people live very close to each other. The government must create the conditions so that the people will be living very closely next to each other. Dikit-dikit ang mga bahay ng mga communities. Pagkatapos, sabi niya, kinakailangan ang gobyerno tatanggalin ang basic services. Ano po yung basic services? Tubig, tanggalin mo yung tubig, tanggalin mo din yung pangongolekta ng mga basura, at iba pang tulong ng gobyerno. Ano ang mangyayari? Kasi at that time, wala pang electricity. Wala pang kuryente na Pero basic services. Yung tubig tsaka basura. Cleanliness. Diba? Cleanliness. Pag tinanggal mong gobyerno dyan, ang basura laganap sa mga communities at walang tubig, anong mangyayari? Magkakaroon ng sakit. At sabi niya, pag nagkaroon ng sakit, dahil linagay mo sila na dikit-dikit sila, ang mga bahay nila, magkakahawaan. They will contaminate each other. And the population growth rate will tend to slow down. So that when the population growth rate starts to slow down, it will at least be equal to the amount of food that you can produce. So, ang tinan nyo po yung pag-iisip ng taong ganyan. Papatay siya ng tao sa pamamagitan ng isang patakaran para lang masolba yung sinasabi nilang overpopulation. Pero may nangyari ba yung sinasabi niya? Hindi. Bakit? Dahil ang hindi nila pinag-iisipan, yung mga yan, na ang tao, pag binigyan mo ng problema, hahanap at ang hanap ng pamamaraan para makaunlad at masolba yung problema. Hindi yung ganyang klaseng patakaran. Saan po pumapasok? Pumapasok sa pagdami ng gawaan ng pagkain, increase in agricultural production, nagkakadiscover sila ng iba-ibang pamamaraan para dumami ang pagkain dahil nagigipit. Yun ang wala dito sa formula nila ni Adam Smith tsaka ni Thomas Malthus. Pero yung pag-iisip ni Thomas Malthus na yan, maski na-prove yan na mali, yan, umiral yan hanggang ngayon. Hanggang ngayon, etong mga environmentalists natin, ganyan mag-isip. Malthusian ang tawag dyan. Humahanap ng paraan para mahirapan ng tao mabuhay
para mabawasan ang populasyon ng tao. Dahil sa kanilang palagay, ang tao ang nagsisira ng kalikasan. Yes. Ang tao mas hindi kasing importante ng kalikasan at ng mga hayop. Ganyan po ang kanilang pag-iisip. Yung teorya nila, yung teorya ni Malthus, at that time, sabi nila philosopher siya at economist at gano'n. So naglabas siya ng teorya na ang pag-produce ng pagkain at that time ay tinatawag niya linear. So dami yung pagkain, ito yung growth rate ng pagkain. Pero yung tao daw geometric. Sabihin, pag nagkaanak, 3 yung anak nyo, gano'n. Dumadami daw yung tao. At tapos nag-predict siya, di ba? Sabi niya, by this year, mauubusan dahil mas madaming tao. Kumbaga wala pang computer model at that time, pero gumagamit na siya ng... Pero yan ang statistika niya, na by this year, mauubos yung pagkain, magugutom yung mga tao. At babagsak ang ekonomiya ng Inglaterra. Right. So yung solution niya, kailangan bawasan yung tao. Kasi wala daw silang pamamaraan para paakyatin ang production ng pagkain. So yun ang debate. Pero yung teorya niya is the same. That there is a limited supply of food and then more people are being born. So hindi natin mapapakain. Kaya ang kailangan ng environmentalist, sinasabi nila, masyadong maraming tao. So gagawa ka ng paraan para maraming mamatay. Yes, because yung teorya nila, which is proven wrong because at the end of that year, hindi naman nangyari ang sinasabi niya. You can see, this is 1820. We are 2021. Right? Tama. Right. May kita nyo, pareho pa rin ang kasamaan ng pag-iisip ng mga tao. Parang gumawa silang teorya para umakma doon sa kanilang gustong mangyari. Nag-invento sila ng teorya para mga ganon. So, I wanted to bring it up also. Ngayon kasi, di ba, ang dami nagsasabi, meron akong gustong i-react. Recently, yung president po ng San Miguel, si RSA Ramon Ang, tinanong daw sa kanya sa isang interview, sino palagay mong mananalo sa eleksyon? And sabi niya, palagay ko mananalo si Manny Pacquiao election because he's very popular. Ganon. Tapos sabi nila, paano yan, presidente, mahirap yan. Pero gusto kong VP, Vice President, si Joey Salceda. Sabi po ni Ramon Ang yun. Bakit daw si Joey Salceda? Kailangan, if Pacquiao and Salceda, teammates, itong ekonomista, itong dalubhasang ekonomista at dalubhasang tao sa economy can handle that side, Pacquiao will handle the other side. I think it's a good time. Yan ang pananaw ni RSA. Now, what we wanted to say and what we've been saying about Joey Salceda, that kind of thinking na ang bansa kailangan magaling na ekonomista, ang presidente, kailangan magaling na yung mga leader natin. Pero lahat sila, same ang pag-iisip na ekonomista. Yan pong Joey Salceda yan. No? Isa yan dito sa mga tao na gustong mabawasan ang ating populasyon sa lalong madaling panahon. They are Malthusian. Malthusian po yan. No? At yan, hindi na bali yung kanyang kabaklaan. No? Hindi na bali yun kung ano yung mga ginagawa niya kasama ng mga mabatang mga lalaki. Pero ganyan po ang pag-iisip niyan. No? Malthusian yan, kinakailangan sa lalong madali. At ano ang gagawin mo para mabawasan? Ekonomista siya. So gumagawa siya, ang kanyang palaging, sa pagkakilala ko sa kanya, madalas na kami natin nagdedebate. Sa pagkakilala ko sa kanya, ang kanyang pamamaraan talaga ay paramihin ang mahihirap. At yung mga mahihirap na nasa lower level ng population mo. Ito yung mga mahihirap na wala naman talagang kakayanan. Wala naman skills. Wala silang talagang
tawag Training, dito, training na ganyan. Pabayaan muna silang mamatay kasi hindi nakakatulong sa ekonomiya Right. at pampabigat lang sa gobyerno. Tapos isa rin siya dito sa mga matatanda, tanggalan muna ng Healthcare. suporta sa healthcare, no, ang mga matatanda, no, at Kasi wala nang pakinabang. wala nang pakinabang, tapos na sila sa trabaho, no. Yan po ang pag-iisip nitong si Salceda. Tapos Yes. di lang yon, isa pa sa kanyang solusyon ay buksan ang Pilipinas para makapasok ang mga dayuhan at pag-aariin nila lahat ng public utilities 100% sa kuryente, sa tubig, sa telecom, Yan ang sa solusyon niya. media. Yan ang solusyon na para dayuhan na lang ang may-ari dahil sila daw ang may pera at hindi na natin, kasi iba ang kanyang mundo. Baliwala yung patriotism. Tsaka siya yung nagtutulak na baguhin yung konstitusyon. Gusto niyang baguhin para pumasok itong mga dayuhan. Yan ang solusyon Hindi ko niya. alam bakit itong si Ramon ito ang itinutulak. No? Siguro hindi nakakilala ito. At siguro, hindi ko alam. No? Yeah. Dahil dahil ang tingin niya, si Pacquiao popular na popular, pero ang tingin niya kay Pacquiao, walang alam. So, ang ipapasok niya itong isa na magiging fascista. Kasi, kung ganyan ang ilalagay mo sa ating pamahalaan, Government. your country becomes a fascist country. Correct. It is a combination Yes. of the oligarchy, Government power. government. Yes. No? It is a partnership of the private sector and government. No? And the people become the victims. No? Yes. Yan po ang nangyayari. Yan ang fascism na itinutulak. Napakamali po ng wala akong complaint about Mr. Pacquiao kasi sa akin pong palagay hindi pa natin naririnig ang kanyang pinaninindigan. Lalo na sa ekonomi. sa ekonomiya. Yeah. Pero sasabihin, boksingero lang yan. Huwag kayo pa masyadong mabilis maghusga sa tao. No? Tingnan natin kung anong ang kanyang patakaran, ang kanyang pag-iisip. Pero etong si Joey Salceda, alam na natin. Ganyan mag-isip yan. Kanya pag yan ang nakalagay sa kapangyarihan, no? Delikado po ang taong bayan. Yes, No? and what we wanted, ito hindi to bago. Again, in the past Sundays, mga nakaraang linggo, we've been discussing fascism, di ba? Yeah. Itong si Mussolini. Pag ang policy nyo po, pag yung policy mo is depopulation, and you are following the useless eaters program of the Nazis, can't you be called a Nazi too? Yes. Di ba? E di parang pareho lang. Kung yun ang plataforma mo na kailangan bawasan ang populasyon sa pamamagitan ng iba't ibang bagay, and you are using the might of the corporations and the oligarchy to help you, then you are copying exactly to the letter. Hindi kami nagbibiro. Basahin niyo po yung the Nazi program of depopulation. Ang Nazi po hindi yung komunista, no? Hindi yan din republicanism. Ang Nazi po is fascism. Right. Fascism. Nazi is National Socialist Party. Nazi in Germany. But in essence, it is fascist. And remember po, si Hitler, si Mussolini, sa Japan at that time, during Spain, lahat sila fascista. And they wanted to take over during the years leading up to World War II.
And they almost did if FDR, Franklin Roosevelt, didn't fight. But I wanted to bring back the reason I brought up itong si Joey Salceda and an economist. Ang thinking po ng mga businessman, kailangan natin na ang tao dyan sa makapangyarihan that we can order around about the economy. Now, this didn't happen. This is not the first time that people have been pushing this. In fact, during World War II, there was an economist that we know about called Hjalmar Schacht, okay, which is a Nazi economist, Nazi tao. Ito rin ang tinutulak ng mga bankero at mga politiko to lead Nazi Germany, especially during after World War I, and then leading up to World War II, and then even after. So we have a short video of Schacht somewhere there. Si Schacht was the economic minister of Adolf Hitler. And he wasn't tried. He was not among those that was sent to the Nuremberg trials. Yes. So we just have to get a little background of Schacht. Dahil sa mga background niya sa mga bankero ng Amerika at saka ng Inglaterra. Okay. In September 2008, the United States wrote a blank check assuming the debt of what has become today upwards of $1 quadrillion worth of derivatives claims. Well, no one wants to be on record saying that they like the bailout. Everybody from the Congress to the White House seems to be committed to seeing it through. The markets must be protected, they say. So, the $1 quadrillion debt is ours. When President Obama took office, he and his advisors accelerated the bailout in an economy whose unemployment and drop in productivity figures are setting records. The result? Austerity. So now the administration is borrowing a page from history and insisting that between Obama's healthcare reforms and a green economy, the American people make the same sacrifices that Hjalmar Schacht insisted the German people make. At the end of the 4.5-year-long meat grinder known as World War I, resulting in over 15 million deaths and many more millions left wounded or missing, the so-called Peace Treaty of Versailles was signed on June 28, 1919, concluding the war. But while the treaty nominally marked the end of World War I, it was by all means not a peace agreement. The treaty's design was to target Germany. The main provision in the signed agreement was that Germany was to assume full responsibility for causing the war, and thus, under the terms of the war guilt clauses, Germany must disarm their military, concede territory, and make impossible reparations payments to the Entente countries. All of this resulting in rapid economic decline and mass demoralization. But with guns pointed to their heads, the German population had no choice but to meet the demands and to pay the reparations. The country gave up everything, their agriculture, their industry, but even that was not enough. Paper money had to be printed at lightning speed without the backing of a real physical economy, leaving the nation in a state of hyperinflation. Enter Hjalmar Schacht, the man who was to save Germany from this hyperinflationary nightmare. The relief that Schacht delivered, however, was to the debt, not the German people. Throughout the 1920s, as Reichsbank president, Schacht began his first round of austerity measures for Germany. He had been appointed a special commissioner to stabilize the German currency and insisted that the only way to do that was to slash the state's spending. What he coined a painful recovery ended up putting a seventh of Germany's workforce out of work. In a single day, nearly 400,000 civil servants were fired. Taxes were raised and unions were busted. But what soon became apparent was that these cuts were not enough. And by 1930, Schacht resigned as president of the Reichsbank, saying that the Weimar Republic's political system would not allow him to properly discharge his responsibilities. Schacht didn't give up here, however. He toured London and New York, organizing support from the international financial oligarchy for a Nazi option in Germany. He returned to Germany in 1932 after having garnered the financial support from Bank of England's Montague Norman, Prescott Bush, and a number of other prominent international figures. Schacht picked up the Nazi Party off the ground and promised to keep their bank accounts full if they could sell London's fascism to the German people.
Hitler became Chancellor December of that year, and when the Reichstag fire occurred 2 months later, enabling the Nazis to seize all legislative powers, the Nazi SS, SA, and Gestapo were on the job to enforce whatever further austerity was necessary to honor the debt. Over the next 6 years building up to World War II, it became clear why Schacht chose the Nazis to bring the demands for fascism into Europe. With Hitler's Gestapo police state, the financiers that deployed Schacht into Germany could push for the cuts that they had intended all along, cutting people's lives. Testifying in front of the American National Military Tribunal in 1947, Hitler's personal physician and leading euthanasia operative Karl Brandt revealed, quote, sometime in 1935, Hitler had already informed Reich health leader Gerhard Wagner of his intention to implement euthanasia of the mentally disabled once the war had begun. That Hitler believed the opposition to euthanasia from church circles would be less pronounced during war than in peacetime. On the basis that the state should not bear the financial burden of the disabled, mentally ill, and inferior invalids, the formerly controversial practice of forced sterilization and euthanasia of the incurably ill was signed into law by the Führer in October 1939. So, what makes today's situation different? Let's ask one of the president's leading healthcare advisors, Dr. Ezekiel Emanuel. Quote, the world economy is teetering. With trillions of dollars evaporating in this crisis, millions of middle-class Americans face the prospect of losing their homes and jobs and witnessing a dramatic contraction of their retirement savings. In response, the public will desperately want financial security. Bailing out bankers and other gamblers, and the huge increase in the federal debt that these bailouts will entail, intensifies the pressure to rein in health care costs. The Dean of Healthcare Economists, Victor Fuchs of Stanford, has long maintained that we will get healthcare reform only when there is a war, a depression, or some other major civil unrest. It's beginning to look like we might just have all three. End quote. Perhaps someone ought to inform Dr. Emanuel that this is America, not Nazi Germany. Ayun, so you just saw a little background on Hjalmar Schacht and his role as the head. Para siya yung nilagay dyan na tao ng mga bankero after World War I. And after World War I, he became the Reichsbank president and proceeded to design and cause the Weimar hyperinflation. Tapos nag-resign siya after a while. Sabi niya, hindi na daw niya kaya yung political situation sa Germany. Umikot siya sa buong mundo, humingi ng pera. Nagpumunta siya sa mga bankero, including Prescott Bush, yung grandfather ni George Bush Jr., went to the royal family. And they said, we will give you money, then we will support the Nazi option. Kasi palubog na yung ekonomiya ng Germany, wala na silang ginawa after World War I, lahat no unemployment, gutom, wala nang production. So we need a fascist leader. Dalawa pong bankero sa Amerika ang tumulong dyan kay Hitler sa Nazi Party nung kinausap sila ni Hjalmar Schacht. Yung isa si Prescott Bush, yung tatay nitong mga Bush, yung Bush 1 tsaka lolo nitong si Bush 2, no? May bangko siya noon. Tapos yung isa naman si Averell Harriman, na kilala din yan na taong negosyante tsaka may bangko. Dahil nung tumulong sila dyan, binigyan nila ng pondo. Ngayon, hindi lang yon ang tumulong. Kanina naririnig ko, ang tumulong din dyan kay Hitler ay yung presidente ng Bank of England, no? Ang pangalan niya si Montague Norman, okay? Montague Norman, Bank of England, pininance nila ang pangangailangan ng pera ng Nazi. Through Schacht. Through Hjalmar Schacht. Hjalmar-Schacht. Yan ang pangalan po ni Hjalmar Schacht. At para pondohan itong Nazi Party. At nung napondohan siya, tsaka
nag-rise si Hitler. Mm. No? Kasi yun ang partido ni Hitler. Pero sinabi ni Yalmarshak kay Hitler, kukuha ako ng pera, sabi nila magtutulong sila, pero kailangan Mm. ang sistema mo sa sa Germany. ekonomiya Yeah. sa Germany ay fascism, no? Yes. Yun ang kanyang kondisyon. Gusto ko lang idagdag na itong si Yalmarshak, nung natalo na si Hitler at lahat ng mga ministro niya ay nakasakdal sa Nuremberg, no? Ang hindi nila sinama dyan, ang economic minister ni Hitler. Na tingnan nyo, pag-isipan nyo, yung pang-economic minister, siya pa yung mga parang isa sa mga pinaka-importanting ministro The most important. sa kabinete ng isang Nazi ng party. isang gobyerno. Mm. Siya pa yung hindi sinali. Bakit kamo? Paano pinakaiusapan ni Avril Harriman, ni Prescott Bush, tsaka ni British Montague family. Norman, pati na rin yung bankero sa France na si Lazard Frere. Mm. Sila ang kumausap dyan, wag nyo nang isama yan, hindi namang kriminal yan. Yun ang sabi nila. Tao namin yan. Oo, tao namin yan. At hindi siya naisali dyan. May dagdag lang ako sa inyo. Di nakalusot siya dito sa Nuremberg trials na yung mga iba pinatay na dyan sa mga Hinatulan na. oo. Eto si Yalmarshak umikot sa mundo at nagbibigay ng mga lectures, mga speech. Mm. Pero dito sa isang lugar na pinuntahan niya, medyo napatagal siya ng konti. Nagturo siya sandali dito sa university at naging advisor siya ng gobyerno dito. Kaninong gobyerno siya? Gobyerno po ni Diosdado Macapagal. At nagturo din siya, nagle-lecture siya noon sa UP. Dito po sa Pilipinas. Gusto ko lang malaman nyo ito. Nasa archives ko po namin nakita yan. Hindi ko na alam ngayon kung saan, pero andito po siya, siguradong sigurado ako. At lahat po ng nakausap kong medyo matatanda ng manunulat tsaka ekonomista confirmed that during that time na during President Garcia was president, pumasok dito si Yalmarshak, pero naging advisor siya nung kalaban ni Garcia, si Macapagal, Diosdado Macapagal. Any rate, ang patakbo ng ating ekonomiya nag-iba ang paningin at etong ang nangyari kay Diosdado Macapagal, halos mabangkarote po yung ating bansa. Dahil binuksan niya po ang bansa sa ang tawag na import liberalization. Yung import liberalization, free market po yan. Ibig sabihin, pumasok lahat ng gusto mong maangkat, no? At binuksan po ni Diosdado Macapagal yan dahil free market, no? Ang kaso, ang free market, siyempre, bababa mong taripa para makapasok yung mga inaangkat mo. Incentive. So anong nangyari? Lumaki ang import bill, yung binabayad nating pang-angkat. Wala naman tayo halos ma-export. So nagkaroon ng trade imbalance. Yung trade imbalance na yon, pinuwersa si Macapagal, humiram ng pera kasi sa dayuhan, kasi yung kailangan ponduhan yung trade imbalance.
ito yung kinikita mo, ito naman yung gastos mo, meron kang problema. Hihirapin mo ngayon ito. Dahil doon, hiningi po ng mga nagpautang sa atin noon na mag-devalue ng ang currency natin. Dati po, ang currency natin, 2 pesos to $1. Para bigyan po tayo ng pautang, ang hiningi po ng mga nagpapahiram sa atin, mag-devalue tayo to 380 pesos to halos 100% devaluation. Napakalaki pong impact yan sa ating ekonomiya at si Diosdado Macapagal hindi na nakapagtakbo ng pangalawang term. One term lang po si Diosdado Macapagal. Yan po yung ekonomista kuno, no? At kanya po pumasok si Marcos after that. But I just wanted to point out the impact of Yalmar shock on us. Right. Kasi parang siya ang parang naging eksperimento tayo. Parang naging eksperimento tayo nitong mga tao. Hanggang saan titiisin ng taong bayan ang kahirapan na may dudulot ng devaluation. Right. No? How far will the people tolerate this without a revolution? I wanted to add lang, ang kailangan natin tignan. We wanted to bring out Yalmar Shack as the economist, as the economic minister, bankero, eksperto sa economy, eksperto sa finance, eksperto sa lahat, dalubhasa. Tapos, siya po ang kumuha ng pera galing sa mga malalaking bangko at financier sa mundo. Suportado po siya ng British Empire, suportado po siya ng mga bankero sa US, suportado pa siya at iba pa. Ito yung malalaking mga bangko. They backed him up, tapos sabi niya sa kanila, if you can, we will agree to support the Nazi Party in the 1930s after World War I. Okay, before World War II. We will agree. Pero ito yung programa natin. Pasista dapat tayo. Ito yung programa natin. Now, if Yalmar Shack goes to Hitler and says, oh, meron tayong pondo. I have your backers. Pero ito dito yung policy ng government. Sabi ni Hitler, sige. Sino ngayon ang malakas na tao sa Nazi government, sa Nazi Party? Eh di ba si Yalmar Shack? Sino ngayon ang nagdidikta kung anong gagawin? Yung nagpondo o yung kumuha ng pondo? Eh ba syempre yung nagpopondo? And now it ties in to Prince Philip again. Because he and all of these bankers, all of the royal family that supported him were in effect, in their hearts, even some officials are fascists and Nazis. So ngayon, we say, ito, Yalmar Shack, bakit nakalusot siya sa trials? Can we see the picture of Yalmar Shack again there? You have it, Ross. Sige. Bakit nakalusot siya? Bakit nakalusot siya sa trials ng mga Nazi sa Nuremberg? Napakalakas naman ng Influensya. Oo, napakalakas naman ng mga taong to. Sino ang backer niya? At bakit siya nakakaikot pa ng mundo at iniimpluwensyahan ng mga tao? Remember, Yalmar Shack is a fascist. It's a depopulationist. Yan ang New World Order. Hindi po natin nakikita. Pero ang nagdidikta, hindi po si Hitler. Hindi pero yung Yalmar Shack at yung nasa likod niyang pumupondo. Mga financial institutions. That's who we call the oligarchs. So we see now kung sino yung mga tumatakbo
na gusto maging presidente. Pinamahanap si, Yan, si Marshak. Hanapin nyo. Anyway, sino mga pumupondo sa mga gusto maging presidente ngayon? Sino ba yung nasa likod na hindi natin nakikita mga oligarko? Sino ang pumupondo sa kanila? Sino ang nagsasabi sa kanya, papondohin kita pero palitan mong konstitusyon? Diba? Ay, nako. Right? Yep. Diba? That's what an oligarchy is. That's why Hjalmar Schacht is very important. That's why Hjalmar Schacht is useful in our discussion. And when we brought up the talk of Joey Salceda and many other economists, bankers, hindi po nag-isa. Mar Rojas, ganun din mag-isip. Si Ben Jokno, Ben ganyan. Jokno, ganun mag-isip. Yung Carl Chua, ganyan. Lahat ng taga-NEDA, ganun mag-isip. Lahat ng in the central bank, ganun mag-isip. Dominguez, ganyan. You have to think, ano bang tinutulak nilang policy? Ano bang gusto nilang mangyari at sino pumupondo sa kanila? Sino po yung nasa likod nila? Not just now, but throughout history of the Philippines and of the world also. Sabi nga ni Chairman, he talked about Hjalmar Schacht going to the Philippines. Sino pumupondo sa kanya? Wala na yung Nazi Party. Ba't may pera pa siyang pang-ikot sa mundo? Ano bang ginagawa niya? Ano yung intention niya? Ano yung intention ni Bertrand Russell? Same thinking. Ano yung intention ng mga gustong hyperinflate na ekonomiya? Diba? Dapat ganun po tayo mag-isip. And why is it that any presidential candidate that says we need to go back to sovereign banking, national banking, sinisira kaagad ng press. Sinisira kaagad ng mainstream media. Sinisira kaagad ng Ganun po tayo mag-isip. Sino ba yung mga kandidato? You know, the last person I heard na magsalita ng ganyan was FPJ. Yeah. Sabi niya, kailangang pag-aralan natin yung ating utang. Kasi parang nagbabayad tayo ng marami pero yung mga tao na nagugutom. That's the last person I heard na candidate who actually talked about, that's who you want to know. Yeah, ito po si Hitler nasa kaliwa na tsaka itong si Hjalmar Schacht na yung nasa kanan niya. No? Yan po yung economic minister ng Nazi Party. Na pagkatapos ng gera at na patay na si Hitler noon, tapos na yung gera, by 1950s, yung Hjalmar Schacht na yan, napadpad dito at ginawang advisor ni Diosdado Macapagal, right, no? At dahil dito, ginawa niyang advisor at ang nangyari po talaga sa akin pong palagay, no? Nag-umpisa ang pagbagsak ng Pilipinas nung panahon na yon, no? Kasi nag-iba ang patakbo ng ating ekonomiya. Bago po dumating yan si Hjalmar Schacht, ang sistemang pananalapi at economic order noon ay nanggagaling sa Bretton Woods Agreement. Isa po siyang agreement, no, na nangyari sa Amerika, no, pinamumunuan noon, buhay pa siya, ni Franklin Delano Roosevelt. Kasi po galing po ang mundo sa gera, kailangan mag-ayos tayo mag-ayos ang mundo ng sistemang pananalapi at sistemang ekonomiya para patuloy o maumpisahan ang tamang pangangalakal. Tamang pangangalakal sa atin, mga trade, no? Ibig sabihin, ano ba ang salapi? Ano ba ang relasyon ng salapi ng Pilipinas sa salapi ng Amerikano? Ganyan.
nagkaroon po sila ng isang meeting para alam natin kung ano yung peso, ano yung dollar. Kanya yun sa atin nun, $2 pesos for every $1. Yun ang pinagkaisahan. No? Eh nung dumating po itong si Yalmar siya, kung ano-anong itinuro niya kay Diosdado Macapagal, no? Tinuro niya yung free market, no? Import liberalization. Ang tawag po noon, ang term hindi po import liberalization, decontrol. DECONTROL. Ang ibig sabihin, payagan mong pumasok ang mga gusto mong iangkat na walang taripa o halos walang taripa. So, nagpasukan ngayon ng importation. Ng pag-importation mo, napakataas ng import mo, ang export mo mababa. So, malaking diferensya. Buhat nun, diyan nag-umpisa ang pag-uutang natin na hindi na natin naalis sa ating sistema. No? Utang, pag meron kang kulang, utang na naman. Patuloy ng patuloy yan. No? Tapos, habang pinapatuloy yan, ang ating relasyon natin sa dollar, hindi na siya fixed. Hindi na siya 2 pesos to 1, hindi na siya 3.80. Gumagalaw na siya. No? Hanggang naging official na yung floating exchange rate noong 1971. At doon tayo talagang pinako ng mga financial oligarchs na hindi na tayo talagang aahon sa pagbabayad sa foreign debt. No? Dahil po ginamit nila itong sistemang tawag natin bankers arithmetic na hindi naman natin tinatanggap yung utang pero nagkakautang tayong malaki. Paano nangyayari yon? Sasabihin sa atin ng mga dayuhan o ng IMF, ang exchange rate nyo ngayon ay hindi na 4 pesos to 1. Ano na ngayon yan? 7.80 to 1. Tapos, after 6 months, they will say, it is now 8.20 to 1. It is they that dictate the exchange rate. And as the exchange rate goes up, kung meron kang dollar na debt, no? Utang na dollars, dahil exchange rate mo pataas ng pataas, kinakailangan mas marami kang pesos na pambayad dun sa utang. Sinong nagpapataas ng exchange rate? Yung mga dayuhan, yung mga IMF. No? Kanya po nabaon tayo ng nabaon. Ba't natin pinayagan? Kasi yung mga gunggong natin na ekonomista pumapayag. Pag ikaw naman ay isang presidente na kung hindi ka papayag, na gagawa sila ng paraan para matanggal ka. At ito ang nangyari kay Marcos. Isa sa mga nangyari kay Marcos. Dahil hindi na linalabanan niya yung floating exchange rate dahil nakita niya. Pero si Cory, si Ramos, si Erap at si Gloria at itong si Noynoy at ito rin. Hindi na nila naiintindihan yan. Ganyan na lang ang patakaran. Umabot na sa 50 to 1 ang exchange rate natin. Bakit 50 to 1? Kasi alam nila na pag tataas pa yan sa 60 o 70 to 1, sobra na ang mga mamamatay na Pilipino at wala nang mangyayari sa atin. So hanggang doon na lang ang kakayanan natin. This is what is happening to us. No? Medyo nagsesegue tayo ng konti. No? Pero importante na malaman nyo na lahat itong pinag-usapan natin sa kasaysayan na nandiyan pa si Yalmar Shah, si Hitler at mga iba pa, no? Ay may kinalaman dito sa nangyayari sa atin ngayon. Yeah, I wanted to add, no? Again po, alala po natin, babalik po tayo dyan sa Yalmar Shah. Remember po, siya yung tao ng mga
financier, oligarchs, ito yung mga empire, ito yung mga New World Order, ito yung mga bankero, mga malalaking bank. Sila yung nagpopondo sa mga to. As long as he's able to convince the leaders to adopt certain policies. That's what he did during the Nazi time. And after World War II, palagay nyo ba tumigil ang pagpopondo sa kanya? Palagay nyo ba tumigil ang mga bankero sa gusto nilang mangyari? Hindi po. So umiikot pa rin siya. At umabot nga dito, during ginawa siyang advisor ni Diosdado Macapagal, pero at the instruction of these banks. Sigurado po ako dyan. Hindi siya gagawa ng policy na independent. At siguro, tinabihan nila itong Yalmar siya. Pag napag-agree yan, napag-agree mo yan si Macapagal, susuportahan ka namin. Susuporta natin yung ng Pilipinas. Pero buksan nila, itong gagawin nyo. Hindi lang po sa Pilipinas, but around the world. Hindi sila po tumitigil until today. That is the oligarchy. That po is the banking dictatorship which they want to impose. And anytime someone, a Filipino, a president, does not go against that policy, alam nyo po kung sino talaga ang nasa likod niya. Ang sino ang nagdidikta at nagpapakahirap dito sa taong bayan. Yan po ang sinasabi natin. So when we say now, ditong si Joey Salceda, among others in Congress, saying, baguhin natin yung konstitusyon, ito yung gustong-gusto ng mga bankero since the Nazi time and even before. Yung pagbabago ng konstitusyon, hindi tayo masyadong maano dyan. Pero ano doon? Ang gusto niyang baguhan, isa lang. Tanggalin mo yung sasabi, kailangan mga Pilipino, ipasok mo, pwede din ng dayuhan. Humawak ng 100% ng mga negosyo, lalong-lalo na yung public utilities. Yun ang gusto niya. No? Yung marami tayong kinakailangan baguhin at depende kung ano ang gugustuhin ng taong bayan. Pero si Joey Salceda nakapuntirya lang doon. No? Itong mga oligarko, no? Meron oligarko natin dito. Naiintindihan nila lahat ito. Kasi napakalaki na po nila. No? Nakikita nila yung mga ibang malalaking oligarko. Kasi ang oligarko dito, kausap na din yung mga bankero sa nadayuhan, foreign banks. They deal with foreign banks. No? Tapos uhiram sila sa foreign banks, gagawa ng proyekto kunwari dito, tapos yung hiniram nila, tayo nagbabayad. No? Tayong pero hawak sila ng foreign banks. Kaya konektado yung mga oligarko natin doon sa mga oligarkong pinansyal na nasa labas ng ating bansa. Ang point I wanted to bring up was that yung mga to, ayaw nila ang sovereign nation state. Ayaw nila ang isang bansa na malakas yung taong bayan. They understand their constitution. And they are sovereign, meaning they determine their own economic policy. Malaya. No? So they want to change the constitution. Ang gusto nga nila, free trade. Wala nang konstitusyon, wala nang taripa, wala nang iba. Matirang matibay, basta negosyo lang tayo lahat. Yan naman ang gusto nila di ba? Okay, so that's why they want to do this. Ever since before, mga fascist, ayaw nila ng independent nation state, sovereign. They want to take that out. And British royal family, yan po, ang policy nila since 1400s and more. Yan po ang policy nila. That's their lifetime's work. Itong si Prince Philip, for whatever he stands for, kung ano yung ito yung siya is part of the long line sa dami ng mga kings and queens na ganun pa rin ang pag-iisip. Tanggalin na natin yung sovereign nation state. Hindi, kailangan lahat para silang subject natin.
Ang negosyo po, yung sabi nilang matira matibay, tingnan nyo naman, ang ating ekonomiya ay mahina. Ang ekonomiya ng mga ibang bansa malalakas. No? Pag dinaanan nila tayo, kayang-kaya nila tayong itulak. No? At hindi tayo matibay. At hindi ang tatamaan po dito, yung mga maliliit na tao, no? At ang makikinabang lang, yung mga mayayaman na oligarko. No? Ganyan po ang mangyayari sa atin. Napakasama po nitong matira matibay dahil ang kanilang patakaran, ang gobyerno po ay hindi tutulong sa mga mahihirap. Kasi ang isang gobyerno, kanya po natin tinatatag para tulungan ng mamamayang Pilipino. Kung yung mamamayang Pilipino, para protektahan ng mamamayang Pilipino sa ating kagustuhan. Kung yung gobyerno natin hindi sinusundan yung patakaran na proprotektahan tayo, no? Eh sabi dito sa sa Declaration of Independence mismo ng Amerika, eh It's your right and duty. nasa isa pong katungkulan na natanggalin yung gobyernong yan. Palitan. No? Palitan. Right and a duty. No? It is karapatan ng tao at katungkulan ng tao na palitan niyang gobyernong yan. Bakit ganyan ang kanilang salita? Dahil nga ang gobyerno na itatag para protektahan ng tao. Ngayon, kung hindi na gagawin yon, ano ngayon ang gagawin ng tao? Nahihirapan po, dumadaan tayo dito sa kahirapan. Kaya nagpupukpuk tayo sa ating pamahalaan, palitan ng kanilang ginagawa. Tapos itong mga iba naman sa gobyerno, gusto pa ipamigay ang bansa natin sa dayuhan. No? Yung mga trader na yan, yung mga yan dapat, kung ibang bansa siguro binibitay na yung mga ganyan. No? Dito sa atin, masyado tayong tolerant, no? At hindi natin papairal itong ganitong klaseng ano. Ang treason po, pagtatraidor sa iyong sariling bansa, no? Buhat noon, ang penalty dyan, death. No? Pag traidor mo at sa bansa mo, penalty talaga, death. Dito hindi natin masyadong binibigyan ng importansya to. Kasi, maski na presidente natin, ganyan eh. May mga presidente, ko na lang itutukoy kung sino. Pero may mga presidente tayo na ibinebenta ang buong bansa. At labag sa ating karapatan na bilang mga mamamayan, ang kanilang ginagawa against national security and against general welfare. We have to understand this. And this is where sometimes nakikita nyo po kami pag when we're discussing issues, yan, mga ivermectin o itong mga Artikulo 12, Section 17, 18, itong pagpapataw sa atin ng mga oligarkong ganitong napakasamang programa, tapos tumutulong pa, kakonsyaba pa ang gobyerno. Hindi mo maaalis po yung galit ng tao dahil naiintindihan natin kung ano yung ginagawa sa atin, sadya. Tapos ang mga mamayan, dahil hindi nila pa naiintindihan, sumusunod-sunuran lang, sunod-sunuran. Kasi yan ang sinabi ng ating Pangulo, o yan ang sinabi ng ating mga ganito, ganyan. Sunod-sunuran lang. Hanggang mauubos na yung pasensya, siguro gagalaw. Pero yung alam nyo, what does it mean pag naubos ang pasensya? Doon po sa sinabi kong Declaration of Independence ng Amerika, kasi nag-revolution sila laban sa mga Britanya noon. May pamamaraan pagpalit ng liderato. Tinatawag nila dito eleksyon. Pero sabi doon sa kanilang Declaration of Independence, but when the conditions become insufferable,
kung hindi na kakayanin. Hindi na kakayanin ng tao ang idinudulot na kahirapan at kasamaan ng isang gobyerno sa mga mamamayan. Isa pong karapatan, isa pong katungkulan ng mga mamamayan na palitan ang nasa gobyerno. Yun po ang sinasabi dyan. Hindi ko sinasabing ganyan ang gagawin natin dito dahil hindi natin alam kung hanggang saan ang pasensya ng tao. Dadating at dadating tayo doon kung hindi gagalaw ang ating pamunuan sa kinakailangan gawin para maayos ang sitwasyon, para maibsan ang kahirapan na idinudulot ng sitwasyon sa atin. Yeah, dagdag ko lang. Again, it is in commemoration ito, this week, namatay na po si Prince Philip, and how it's connected to the Philippines. Sana naintindihan nyo kami how we tried to frame the discussion, ano yung mga issues na dapat at pag-iisip, because marami po sa atin mga politiko, mga congressman, senator, at mga taga-gabinete ngayon, ganun po sila mag-isip. And they don't even know na ganun rin mag-isip yung mga Nazi. At ganun rin mag-isip ang isang pasista. Ang mga kaliwa, itong mga komunista, they don't even understand the word fascist. Pero ito yung pinoprotesta nila, pasista daw, pasista daw. They don't understand. Hindi na po nila naiintindihan. Wala nang bisa ang kanilang mga protesta. It is always against the people and the sovereign will of an individual that fascism was created. And their goal, their whole life, just like Prince Philip, whose life is dedicated to the subjugation of all races, of all people in history, in the world. Yan po ang pag-isip. At pinasa niya to, ganon rin po si Queen Elizabeth, ganon rin po si Prince Charles, ganon rin yung mga anak nila, at ganon ituturo nila sa mga grandchildren, great-grandchildren nila. Kasi yun lang po ang reason for their existence as a royal family. Yun lang po. So all of that, and what we feel now, our economic depression, didn't just happen overnight, didn't just happen during Duterte's administration, did not just happen during Pinoy's administration. It's happened from the time Chairman mentioned. Yung palagay niya, since the 60s, tinatamaan na tayo. Tapos nung nag-70s, Bretton Woods, taken out. Ang Bretton Woods agreements po ni Franklin Roosevelt was a system against fascism. It is a system against the oligarchs. It is against free trade. That is the Bretton Woods. Ang fascismo po, para again, manunawaan nyo, ang fascismo, yung mga namumunong konti, The few who rule over the lives of the many. No? Sino itong few? Itong few ay pagkukuntsaba ng mga nasa gobyerno tsaka nasa negosyo. Right. Yung mga tinatawag nating private sector. Tingnan nyo mabuti. Itong mga oligarko natin, kakuntsaba, yung nasa gobyerno. No? At sila nagpapalakad ng kuryente, ng tubig, ng pagkain, ng ano to, Transportation, telecom, transportation, lahat. Sila pa ngayon, kung ang dami nilang pera, ang magdidikta sa COMELEC kung sino dapat ang mananalo. Yes. Yan po ang fascism. Sinong tao nila. Kanya, importanteng malaman natin yon at hindi dapat tayo papayag na dahil karapatan pang tao natin na hindi ganyan, hindi natin papayagan ng ganyang klaseng pagpamamaraan sa ating gobyerno. Pag hindi tayo lumaban ngayon,
kailan pa? At sa palagay nyo ba yung mga darating na henerasyon, kakayanan nila? Alam mo po, every year, pahigpit ng pahigpit ang hawak sa ating leeg Okay. ng mga pasista. Noose. The noose is tighter and tighter and tighter. What is a loop? Rope? Well, it could be a rope, it could be a stranglehold, but what Pasikip will ng pasikip. happen? Kung ngayon lang po napakasikip na, nakikita nyo naman po, ang dami pong namamatay sa gutom, no? Hindi yung sinasabi ko nung isang gabi, sabi ko for everyone namamatay sa COVID, palagay ko there are 25 or 30 people that are dying of other causes that is instigated by poverty, no? Pahigpit po nagpahigpit. Kung hindi natin gagawan ng paraan ngayon at hindi natin makumbinsi ang ating pinamumunuan ng namumuno ng ating bayan na ano naman nangaharapin ng darating na henerasyon, mas mahigpit po, no? Hanggang mas marami na talaga tuluyan ng mamatay. At yung gustuhan nitong mga Prince Philip, itong mga taong gustong pabawasan ang mga populasyon, ay siya na nga ang mangyayari, no? Dahil mas marami at mas malawak ang magiging kamatayan ng mga mamamayang Pilipino. Kaya po tayo lumalaban. Kaya po tayo nandito, hindi para maging politiko, hindi para maging para lang magbigay po sa inyo ng konting kaalaman. Dahil ito po ang alam namin na gusto namin ibahagi sa inyo. Kasi ang unang-unang depensa dito sa kahirapan ay konting karunungan at konting pag-uunawa, no? Kung saan nanggagaling ang kasamaan. Good. Yeah. So now, what time is it? Anong oras na ba? Okay. So we will now read our text messages. Text messages coming from Our listeners and viewers. The opinions that we will be reading are not necessarily ours, but we will read them anyway in the interest of freedom of speech. Okay, Mante Matias, good PM ka, Butch, Itos at mga katipon. Yung hindi totoo kapag lagi mong pinababalita, binobroadcast, oras-oras, araw-araw, nagmumukhang totoo yan. Nakakalungkot pero ganyan ang nangyayari. Nadinig ko minsan sa radyo propaganda nila. Nasa mall ang mag-asawa, nagka-holding hands. May lumapit at sabi sa kanila, Sir, ma'am, bawal pong mag-holding hands ngayon. May pandemic po tayo. Nagmamalasakit ang dating pero nakakatawang nakakainis sa mag-asawang yan. Sa gabi, magkayakap pag natutulog sila. Anong klase yun? Sira na ba ulo mga tao? Mante Matias po. That's the start of fascism. Chris, good riddance to Prince Philip. Correct. Angelo Redajo, good evening, Sir Butch and Sir Itos, watching from Malolos, Bulacan. Stay safe, Sir Butch and Sir Itos. God bless. Nilo Formentera. Good evening po, nakikinig po ako sa radyo, nasira po kasi, kaya FB muna tayo. Haha. Tom Cruz from Taguig. Litos, Kongreso Senior. Good evening po sa inyong mga sir. Hanggang kailan kaya matatapos ang paghihirap ng taong bayan dahil sa COVID? Virus. Pandemic. Pandemic na ito. Okay. Bakit chop-chop ang mga lockdown? Para nilaloko lang ang mga mamamayan. Sa Kalawan, Laguna po kami nanonood sa inyo. Bo Peep More, go Sirs Butch and Itos. Thank you. Jeffrey Reyes Dizon. Hi Sir Butch and Itos. We're watching always here from Taguig. Us in FB, AM Radio. God bless po. Kayong dalawa. Lagi spread the truth always po. Sana Sir Butch, pumapo na kayo sa elections or si Sir Itos o mag-endorse kayo ng mga dapat naming iboto sa eleksyon to guide us always sa mga dapat na mamumuno sa bansa. Lagi po.
Sir Butch, lagi nyo rin kayo na mention ni Don Lino sa RMN Network USA. Kayong dalawa dahil sa tunay ng pagmamahal niya sa Pilipinas. Sapagkat mahal kita, show niya. Sunday 10 a.m. Thank you sa pagmamahal niyo at pagsasabi ng totoo lagi sa lahat. Same po kayo nila Don Lino. Honest and truthfulness lagi mga topics sa show niyo. God bless you always. Marisa Niegos, good evening. Edna Cepeda, we're watching you po. Di natin dapat yung purihin kasi yan ang isa sa nagpasakit sa Pinas. Prince Philip is one of the most evil in the world. Yung kanila lang ang sinisikap na pagyamanin. Correct. Out Richard, watching you both po. Prince Philip born 1921 to 2021. What a coincidence. Gloria Siebert, Guten Abend, Sir Butch, Sir Itos, always watching from Germany. Mabuhay po kayo. Alamo Elbino. Sa ibang bansa, pag namatay ang isang namumuno, nagluluksa ang mga tao, nag-aalay ng mga bulaklak. Dito sa Pilipinas, dinuduraan pa kasi mga kurakot, mga leaders sa Pilipinas. Sir Soberano, good evening, Sir Butch, Sir Itos, bakit po hindi mautusan ni President Digong ang FDA at pharmacies na mag-mass produce ng ivermectin, National Health Emergency po ang situation, dami nang namatay at nawalan ng trabaho sa bansa. Alam niyo po, yung tanong niyo, parang may sagot na ayaw nating sagutin. Yeah, parang rhetoric. We call it rhetorical question. Nandun na yung sagot. Alam na natin kung anong sagot, hindi na lang natin sasagutin. Alfredo Redina, present. One option to be awake is to abandon TV and radio networks owned and funded by greedy oligarchs to get their creative minds to function. It is hindered in being captured to be dumb and unproductive. Remember, oligarchs are doing. For the people, by the people, dumb the people for easy control of Pinoys. Correct, Freddy. GORG. Siya ang original na may idea ng Great Reset, si Prince Philip, yes. Mr. Exit, good evening po mga sirs, but humanity is nature itself. We are one with the universe. But even as human, he is already deadly. Obama is actually the same population policies. Di po ba yung family planning is a way to control population? Yes. They say, just like reproductive health bill, Yeah. Yep. It's a way to control population, but they put a nice word to it. No? Yep. Health daw, health. The thing is, before you start killing people, no, you start thinking about killing people, you come up with a good economic program, no, to address the needs of the people, to address the needs of the succeeding generation and generations to come. Pwede pong gawin yan. Hindi po mahirap yan. No? Yep. Kanya lang, ito mga ito, hindi ganyan ang kanilang patakaran. Dahil sa kanilang palagay, imbes na magpagawa ka ng pampaunlad na mundo para nakikinabang ang lahat, gusto nila silang makikinabang tapos yung mga taong bayan o yung mga populasyon, silang mababawasan. Ang tingin nila sa tao ay hayop. No? Okay, Shirley Dagadan. Good evening po. Wag ka nang bumalik kung nasaan ka man, manahimik ka na lang. It's Prince Philip. Siguro si Prince Philip. Baka bumalik siya daw ng ng virus. No? Oo. IVM lang yan. Antonio Luna Jr., correct. Sinisira ng mga tao, lalo ng mga ganit na politicians sa pera. They allow mining and illegal loggers. Kaya kung minsan ay maraming niniwala sa world order, nasaan ang Diyos kung meron. Pacquiao is uto-uto, but sorry, it's true. Kulang pa siya sa kaalaman ng pagtakbo ng bansa. Cesar Velasco, good evening po, Sir Butch, Sir Itos. And Raf XB, good evening po, Sir Butch and Sir Itos. Alain Pisloned, gandang gabi po, present, Alain ng Santa Mesa, Manila. Okay. Ana Sela Watson, the royals are German. King George, his father, was trained in Germany as part of Nazi army and migrate in England, stayed in Windsor Castle. They just changed their name from German to English Windsor.
Spanish Fox. Royal king and queen thinks as a colonizer and conquers kingdom. And so humanity is their workers under this kingdom. It relates to creation. God created the kind of man who multiplies and works. Humanity is deceived by all. These are reptilian leaders. Antonio Timbol, watching from Canada, God bless. June Belen, magandang gabi po mga sir. Ano na po nangyayari sa ivermectin? Ano na ang resulta? Kasi parang marami pa rin nasa gobyerno na walang alam na epektibo naman to at parang hinaharang pa rin nila ito. Yes, actually, hindi sila walang alam. Alam nila na epektibo po ito. Pero may pumipigil lang. Virgie Ariola, good evening. Toto Azcares Jr., may pera kasi sa COVID. William Laguno, gandang gabi po Sir Butch, Sir Itos at mga nandito. Sigurado yung tayo lang namang mga taong pinipilit mabakunahan. Sasabihin ba nila kung ano ang gamot gamit nila? Nilrem Lawyers, magandang gabi po. Para sa akin lang po, kahit sino ilagay dyan mula sa mga existing na politiko ngayon, wala ding aasahan ng Pilipino. Sa mga unknown naman, walang aspiring siguro, invoke na lang divine intervention. Angel Eyes, hello po mga lolos. Paghari ka, ikaw lang ang tao yun. Iba, ewan na. Pero mali yun eh. Makasarili yun ganon. Ginawa tayo ng pantay-pantay. Kabaliwan yung monarchy government. May problema sila sa pag-iisip nun. Mga tao nung time na yun need ang mental health treatment. Hindi nyo lang talaga maintindihan ng COVID, ginawa ng Diyos para magbago mga tao sa nakakasanayang kasalanan. Magbago na lang kayo. Na-COVID ka ba is makasalanan ka. Mga lolos, ano po yung connection ni Hitler sa COVID? Hilaria Sarte, good evening sir. Hope you're always in good health. Katipunan is my favorite channel. Thank you. Gats Vitalco, nature has its own way to control population. Arok Alip, magandang gabi po sa lahat. The bushes of the same terrorist policies. Gusto ng mga globalist, mga taong tulad ni Pacquiao, na kayang-kaya nilang gawing puppet. William Manzanillo, good evening po. Jose Lavin, good evening Sir Butch at Sir Itos, watching Fairview. Na weird kami sir sa mga belief ni Prince in terms of creation. Yung Christian at very dangerous. Walang blessing sa Diyos ang ganyang belief. Sumpa sa Diyos, any dulot niyan mga sir. We pray Pilipinas, wala tayong ganyan pag-iisip. Very dangerous, Gentile in nature. Junada Aljo Calves Sumalino, good evening po mga sir. Jerry Magba, good evening po. Anong ibig sabihin kasi ng racist? Thank you po, mabuhay po mga Katipuneros. Fascist po pala. Ayun, yung nasabi na natin sa but you can review po yung archive the show para we can talk. And then last week, I think, was it last week or the week before, we talked about fascism also. Joel David, JD Kiko, good evening po, mabuhay kayo. Aim Alcat, hi sir. Elizabeth de los Reyes Gutierrez, good evening po, mabuhay ang KDP. Wilfredo Peñano, good evening mga sir, wala naman kasing kwenta nakaupo sa Senado at Kongreso. Marami dila, mukhang salapi. Ernie Ocampo, good evening po, Prof. Gus Valdes and Sir Itos. Mabuhay ang KDP, mabuhay ang Pilipinas. Melvin Pato Mendoza, magandang gabi po sa lahat na nandito. Arianism. Jet Gonzalez, mabuhay po ang KDP, Maso. Depopulation agenda is also on the Georgia Guidestones. It's time for we the people. Agree, Professor Butch and Sir Itos. Alam mo yung Georgia Guidestone, ha? Yung sa Amerika, nakalagay doon. Yep. Pero nobody knows who put it there, di ba? Yeah. Ha? Yeah, well, yeah. Pero nakalagay yung mga gusto nila mangyari. Virginia Malonzo, bakit naman ng ating... Virginia Malonzo, good evening po, Sir Butch at Sir Itos, mabuhay po kayo. Ruth Groot, kasalanan ng mga dilawan, binasura nila ang Pilipinas, mga ang talaga binigay sa kaunting pamilya ang Pilipinas, state-owned companies. Manalangin po tayo sa totoong Diyos. Tumingin po tayo sa taas. Nandun po ang Panginoon. Abba, Father. Diosmedes Mendoza, pinipilit nila ang vaccine para marami mapahamak.
Baka nga yung nasa gobyerno pupush ng vaccine. Umiinom din ng ivermectin pagkat alam nila ang vaccines kahit saan galing, walang katiyakan. Again, we've discussed this for so long, no? Pero, yes, we agree. Anacela Watson, the Windsor of England monarchs were German. Yes, they just changed their name. King George VI is the father of Queen Elizabeth. Yeah. Studied and trained in Nazi is Hitler in Germany. Obama had a house now in Germany and London. Bush said the Philippines had a lot of gold and wealthiest country in the world. All of the diamonds and expensive stone displayed in Buckingham Palace came from Africa as Commonwealth. Correct. They harvest Africa fat as if the land gold, silver, diamonds. Communist Party of China pattern is not in Nazi is idealism. Roland Salvador, si Prince Philip kasama ng mga ng amo nila ngayon. Tandaan po natin na pag ang politiko ay pinuntuhan ng oligarko, wala po tayong asahan sa kanila. Dahil sigurado tayong interest ng oligarko ang prioridad nila. Very good. Correct. Josie Velasquez, good evening Sir Butch, mabuhay po kayo. Luis Ann Molero, BBM at Gwen Garcia, pwede. Utak kriminal po yan si Salceda na yan. Malamang globalist po yan. Ang na yan, gaya ni Pacman, mga globalist po mga yan. Yan po nag-deny sa to make over ng 2030 agenda, New World Order or One World Government. Marxism po ang mga yan. Babalik lang sa dati nilang gawa ngayon naman, cashless para makontrol lahat ng tao. Alam ko, gusto ko lang puntahon etong mga oligarko na madalas lumalabas yan sa mga pahayagan tsaka sa mga television station na silang may-ari. Kung gaano kalaki ang kanilang mga tinutulong sa gobyerno. Meron isa naglilinis ng Pasig River, yung isa gumagawa ng kalye dito. At pinapaalam sa taong bayan kung gaano kalaki ang tulong nila, bilyon-bilyon. Alam mo po, bilyon-bilyon nga, siguro. Pero magkano bang kinukuha nila sa taong bayan? Trilyon-trilyon naman. No? 1 trilyon ay 1,000 bilyon. Magbibigay sila ng 1 bilyon, pero nanakawan ka naman ng 1 trilyon, no? Ay huwag tayong papaloko. Dapat ganyan. Yung mga binibigay-bigay kunwari na galing sa oligarko, mga pang-PR, ano lang yan, papogi na epal yan. No? Meron silang... Totoo, meron nga. Pero yung ninanakaw po sa atin, sa kuryente, sa tubig, sa telecom, sa tollways, sa kung ano-ano pa, ay trilyon-trilyon naman po. No? Raquel Gilon, di naman po na boboto yan si Pacquiao at Salceda na yan sila ang boboto. Sila lang ang boboto sa kanila. Reyna Dizon, Obama and Bush took care of the old people and those who don't have medical care, poor people have more privileges. All poor people, old people are full of coverage with their medical supplies, doctor and hospital bills. When seniors and the kids with disabilities are free and give them monthly allowances. So poor under the seniors, they have food allowance. Free medical, monthly allowance. Every child have $900 they care citizen. And Obama don't want to go to war. We knew China make this chemical to kill people because this virus came from China. But who lies? Because China gave money to this leader from WHO. Sir Butch, sana po pwede po ba mag-sacrifice po kayo ng mag-form kayo ng team nyo tulad nyo nakakaintindi ng batas kayo at ang Katipunan na team na lumaban para sa eleksyon para gumanda ang buhay natin sa ating bansa at umasenso ang bahay natin. Sana po humabol kayo as President kasi po kayo makakatintindi ng batas, please. Salamat sa iyong tiwala, Reyna Dizon. No? Pero ngayon po, hindi ko tinitignan po yung darating na eleksyon. Ang dapat po natin tignan, itong sitwasyon po ng ating mga mamayan ngayon. Hindi po pag-aarte ito dahil wala po ako talagang intention tumakbo bilang politiko. Pero importante po na itong mga politiko natin, no, ay dapat nakatutok sila
sa kapakanan ng taong bayan ngayon. Dahil kada araw na dumadaan, no, marami pong namamatay. Hindi lang sa COVID ang namamatay. Yung pong namamatay sa gutom, namamatay sa sakit na dulot ng gutom. No? Yung po ang mas marami. No? Yeah. At itong mga politiko, embes na nagpapaepal sila at dapat sabihin nila hindi sila interesadong tumatakbo. Dapat ganito ang ating patakaran, ganito ang ating programa. Dapat, for example, itong mga senador, tumindig sila, sabihin nila at manawagan sila sa ating Pangulo na pigilan muna ang pagpapaalis sa mga bahay na nagbabayad ng kanilang mga mortgages. Renta, mga renta. Mortgage, yung mga mortgage, sa bangko. yung mga umutang sa bangko para sa kanilang bahay, tapos hindi sila makapagbayad. Tapos re-remate ng mga bangko. Pagbawalan muna yan, yung remating yan. Dahil hindi kasalanan ng tao na wala siyang trabaho. Kasalanan po ng gobyerno dahil nag-lockdown siya. No? Kanya po ganyan yung kailangan pagbawalan na. Tapos, etong mga pinapatalsik dahil hindi makabayad ng upa, kawawa naman po sila. Saan po sila pupunta? Ngayon, yung kayong mga may-ari ng mga apartment na kinakailangan nyo din kumain, siguro ang gobyerno tutulong din sa inyo at tutulong din dun sa mga hindi na nyo papaalisin, no? At nakakatulong po kaya. Ito ang dapat hinihingi ng mga senador sa ating gobyerno dito sa panahon ng kahirapan. At huling-huli dapat hingin natin yung Article 12, Section 17 and 18. Pag-aako ng gobyerno ng public utilities, kuryente, tubig, at telecom, no? Bakit po? Kasi po napakalaking bigat ang kuryente at tubig at telecom sa mga pamilya. Napakalaki po diyan. Umaabot po ng 30% ng kanilang kinikita. Ano pa po ang kakainin nila? Ano pa po ang papagbayad nila sa kanila pang ibang gasto, sa gamot, no? Ano pa po kung lahat ito pumupunta dito sa mga oligarko? Tayo po ngayon ang pinakamahal halos tayo po ang pinakamahal na binabayaran sa kuryente at sa tubig sa buong daigdig, no? Kinakailangan naman po siguro tignan ng ating Pangulo ang sitwasyon na ito, no? At hanapan niya kung paano niyang iibsan. Kanya nga sinasabi natin, meron siyang pamamaraan kasi nakasaad po sa ating saligang batas, no? Mag-declare siya ng state of emergency at sinabi doon sa Section 17, 18, Article 12, aakuin ulit ng gobyerno ang public utilities para maibabayan. Yan po ang isang napakagandang programa na hindi ko na masyadong papatagalin. Pero yung programa pong yan ay hindi lang survival plan. It is a economic recovery program which none of the economic advisors are advising the president because this affects the interest of the oligarchy. And yung mga kabinete ay mga atsoy lang ng mga nandyan sa oligarko. No? We have to realize this. But it takes a lot of courage to do what is necessary. And we hope that the president still has that. At we hope na, kaya po natin siya ginawang presidente dahil believe tayo sa tapang niya. Baka naman epal din yon, no? Pero tingnan natin, dahil meron pang konting panahon. Ano po yung konting panahon na sinasabi ko? Mga 2-3 buwan.
bago magkaroon ng SONA. Dapat ito na ang ilalabas bago mag-SONA para masaya po ang tao. Pag hindi niya in-address itong programang ito, ay nako, ay hindi natin alam kung anong gagawin ng mga mamayang Pilipino. Rise and shine. Kinausap na ni Ramon ang si Manny Pacquiao at ito naman si Manny palakpak tenga. Sa ABS-CBN News headline, Pacquiao thanks Ramon Ang for saying boxing champ will be the next president. Ace Rodavlas. Good evening mga sir. Ito ang bangungot. Masama kasaysayan ng ating bansa dahil sa lantaran. Mga kasinungalingan, panluloko, pandaraya, panlilinlang, pananakot sa taong bayan ng gobyerno natin. Nakakabuisit na sila. Dora Vega. Good evening sa lahat dito. Skeptic Bear, good evening po. Salamat po sa info about fascism. Please correct me, Sir Butch, if I'm wrong. Fascism and communism, different sides of the same coin. Yes. Yes, you can say that. No? But communism does not necessarily mean, what do you say, does not necessarily have to be fascist. No? Ang fascism is a conspiracy of government and private sector and businessmen. Communism is different in the sense that it is everything is state-owned. No? State-owned po yan. At wala pong Pag-aari yung mga pag-aari ang mga tao. Although marami, of course, hindi po number one rule yan. Pero marami pong pag-aari ang taong bayan. No? Kanya, for example, sabihin na natin sa China, ang communism po, ang communism na estilo ng China, merong kakaiba po yan. Dahil siya lang ang bayan sa buong mundo na kayang pagmalaki na lahat ng kanilang 1.4 billion people, populasyon, ay angat sa poverty line. Wala pong ibang bansa na kayang magyabang ng ganito. Ang 1.4 billion population ng China are above the poverty line. No? At wala pong bumabatikos sa China hinggil dito. Alam po ng mundo yan. No? Now, kung komunismo ang nagpagawa nito, not necessarily. Ang communism is just a structure. Pero yung ang gobyerno at namamalakad ng gobyerno, kailangan nahanap sila ng patakaran pang-ekonomiya para masaya ang kanilang mga mamamayan, nakakapaggawa ng kanilang kagustuhan, hindi sila linalabag, hindi sila ang kanilang patakaran pang-tao, their human rights are not suppressed, no? And they have freedom to develop their own skills and yeah. Kaya ba yun sa China? Pumunta po kayo sa China at kausapin niyo po yung mga tao at tanong po ninyo kung ano sila, pasista o pinapahirapan sila ng gobyerno. Tingnan niyo po, no? You will be surprised. Now, yung sistema nilang komunismo mukhang kakaiba yan sa sistema ng komunismo ng ibang bansa. Dahil ngayon, halos wala ng ibang bansa na tinatawag natin talagang komunismo. Pero meron po tayong maraming bansa, isa na po tayo dito, na pinapalakad ng mga pasismo. Okay, Stormy Savvy. Sir Butch, what is the difference sa pag-iisip ni Salceda at sa present mindset of Duterte in terms of economic growth? Parang pareho pong walang pakialam sa mga namamatay sa lockdown. Sir Butch, ang intention ba ng mga pasista is to eliminate the middle class para oligarch na lang ang slaves? Their intention is to eliminate the lowest class. Yan po ang intention nila sa akin pong palagay.
yung pong middle class magiging slaves din naman yan eh. No? Depende po kung anong patakaran pang ekonomiyang mangyayari. Kasi ang kanilang paningin po, yung mga pinakamababa ay wala ng silbi dahil wala silang skills, wala silang kaalaman, wala silang karunungan na magtrabaho. Ang meron pong marunong magtrabaho ay yung middle class. Ay nagugustuhin nila mas mamatay yung mga lower class. Okay, COVID pandemic, anong nangyayari sa atin? Joey Cascuete, tanggapin na po natin si Jesus Christ, our personal Savior. God bless us all. John Onato, good evening, Sir Ita, Sir Butch, and people here watching from Capiz. Gregorio Cama, good evening. Watching from in New York City, good morning po. New York, ha? Lito Onretni, good evening, KDP. Mabuhay KDP, God bless. Reggie Maloyon Avenido, good evening, Sir Butch, Sir Itos. Jose Aquino, ang inabot ko, $1 is to 4 pesos. Tama. That means 1971. Ganyan. Algo, good evening. Good day, Valdes, father and son. Thanks for sharing this, and I really wish you could soonest access to President Duterte and give historically backed economic advice for a better public agenda to all. Edstone Pesito, good evening. Sir Butch, sino naman ang nasa likod ng China? Autonomous ba talaga sila o meron ding galamay sa likod nila? Ang alam ko po, wala silang mga oligarko. Pero alam nyo, meron din silang mga mayayaman na Chinese na nasa gobyerno. Pero pag ang alam ko din sa China, pag nahuli kang nagnanakaw o gumagawa ng hindi mabuti para sa kapakanan ng lahat, no? Kulong ka agad. Hindi ko alam kung alam niyo po itong may-ari ng pangalan nito, Alibaba, Jack Ma. si Jack Ma, no? Ang balita po namin, kung alam niyo po si Jack Ma, alam niyo po yung Alibaba, no? Ang balita po namin, medyo lumabag siya dito sa tawag dito, anti-monopoly. Meron daw siyang linabag na batas na anti-monopoly kasi hawak niya yung buong, napakalaki na po niya, no? At lahat ng import na itong mga yung sistema niya ay siya nang humawak, kahit yung mga maliliit either binibili niya o napapasara niya, no? So bawal po 'yon. At kanya po siya medyo nawala. Hindi natin alam kung nakakulong o ano. Pero mabilis po mag-aksyon ang gobyerno ng China hinggil dito sa mga kanilang palagay ay mga kriminal. Ismael Himagan, Agenda 21, One World Economy, New World Order. Kaya itong COVID ay bioweapon. Pinagpilit nila ang vaccine ng DOH. IATF, synthetic pathogen ang totoong virus, magiging walking time bomb ang biktima. Kaya gusto nila mag-collapse ang business at economics dahil sa protocol. BBM at Gwen ang Magdalena Lianeta, para mawala ang inggit sa gutom sa pera at kapangyarihan sa ating puso at isip, hingin natin sa may kapalang espiritu niyang ibiniyag sa atin para malaya tayo. Jose Perez Ojo IV, the Nazi Fourth Reich is the European Union, which is Germany, is still the economic powerhouse. Eric Ortiz, God bless Sir Butch and Sir Itos. God bless Eric. Crisel Sol is watching from Canada. Mabuhay kayong dalawa. Kay Tatay Digo, maraming nakaharang sa kanya, so di siya maka-decide agad. Cab C, Diyos Mabalos po Boots, 82, Tinuyan Falls, Enchanted River, Kawa Creek, Mangoy, Beasley. Okay. Rain Cloud, the death of Prince Philip is one less on the world population. If we should celebrate, is that what he wants? If that's what he wants. To lessen the world population. Mauna siya, di ba?
Edgardo Lumen, good evening po. How about yung quote, Resource-based. resource-based economy na system na ating buong society na isinulong ni Jack Fresco. I haven't done research on resource-based economy. Henry Gavino, Sir Butch, Sir Itos, napakapalad ng Pilipinas kung mapapasama tayo sa gabinete sa susunod na pamahalaan. Anchua, Sir Itos, Sir Butch, you are both opening the reality of truth for your love for the Filipino people. Thank you for being such a blessing. Thank you. Bento Tole, mga oligarchs ang tunay na nagpapahirap sa bansang Pilipinas. Rodolfo De Leon, sad to say that no matter how hard worker our president is, still not enough to make the Philippines prosper again because of the opposition efforts to destroy him on his political will. Sam Ross, good evening, sirs. Mom and I are tuned into the radio and on YouTube. More power and God bless. Nel Sistara, one YouTube video I watched from this same prince was asking one nurse, quote, from what country are you? The Filipina answered back, I'm from the Philippines. The prince replied back, oh, almost 50% of you are already here and your country is near vacant, unquote. TJ Lahora, watching from Cainta Rizal. Shout out po yung mama ko na nasa Makati. Binabantayan ko po yung lola ko. Nasa lockdown po yung mama ko. Nasa Makati. Egay Lumen, good evening po. How about po yung quote-unquote resource-based economy? Okay. Alfredo Redina, making practical decisions and sound judgment based on the facts presented in reality is an example of having, quote, common sense. By analyzing a scenario and making logistical clear decisions based on previous experience will result in an optimal outcome. Glenn Buan, President, watching from Quezon City. Alfredo Segundo, Sir Butch and Itos, please help us look for patriotic lawyers to defend our constitutional rights regarding mandatory vaccine, which in particularly and other basic rights which were already superseded. Naghahanap rin kami ng mga patriotic lawyers. Napakahirap po, no? Kasi po yung mga lawyers natin, I'm sorry to say, no? My observation, hindi naman po lahat. Pero ang mga lawyers po natin were trained to be how to say? Negotiators, fixers. Fixers, you know? Parang yung parang broker na lang sila. Usapan na lang tayo. Pag-usapan na lang para wala nang awayan, ganyan. Ganyan po ang mga training po ng nakita kong lawyers. Very seldom do I see lawyers that are standing up for the truth at itataya nila yung buhay nila at saka yung prinsipyo nila para sa katotohanan at lalaban sila para sa bayan. Natatandaan ko, kanya namimiss ko siya tatandaan nyo ang pangalan niya? Pagia. Si Alan Pagia. Siya po ay isang tinitingalaan kong magaling at respetadong abogado, no? At tinanggalan po siya ng lisensya ng Supreme Court dahil lumalaban siya dahil sa prinsipyo. Alam niyo na ang nangyari. Anyway, sayang namatay na po siya, no? Pero yung tipong ganyan, wala pa po ako nakikita. Angel Aliporo, mga Ginoo, mabubuhay po ba ang higit na 120 years ang mayayaman? Dapat gumawa ng mabuti ang lahat para sa lahat. Salamat po sa Diyos. John Sarilo Niato, tama ka Sir Butch. Gobyerno natin totoo may kasalanan kung bakit marami sa atin ang nawalan ng trabaho dahil sa lockdown. Na galing sa kanila. Hindi saving lives ang ginagawa niya, killing lives. Right. Okay, that's all the messages we have for tonight. Ang ganyan na lang po tayo sa ngalan po ng ating mga katipon dito sa ating katipunan at sa magagaling na staff ng DZXL Radio Mall nationwide. Kami po ay pansamantalang nagpapaalam at nagpapasalamat na sinamahan niyo kami ngayon, ang ora de peligro ng ating bayan at ng buong mundo dito po sa ating katipunan.
Hanggang sa linggo pong muli mga katipon, 7 to 9 p.m. Magandang gabi po sa inyong lahat.